what's up mga tol? Good morning sa inyo. Ito, for today's vlog, Pampanga. Bibigyan ko kayo ng update dito sa Pampanga dahil medyo may kahigpitan ngayon dito. Ayan, dahil sa pinapatupad na lockdown, di ba? Ayan, titignan natin kung gaano ba kahigpit yung mga checkpoint dito. Yung mga nanggagaling sa norte, ayan, sa Tarlac, sa Baguio, ayan, Pangasinan. Ay ito, papakita ko sa inyo kapag babiyahe kayo dito kung mga at nasaan yung mga checkpoint na kung yung mga kailangan nyo bago ka makapasok dito sa Pampanga. Ayan, marami na rin ako nadaanan na checkpoint kanina. Medyo tatatlo na ata. So tayo, kumpleto naman sa papeles. Ayan, hiningan tayo ng ID. Ayan, meron tayo. Yun lang kasi yung yun lang kasi yung tinatanong sa atin kanina, yung ID natin. Ayan, so may pinakita naman ako. So ito, traffic. Dahil as usual, siguro may mga nag-checkpoint ngayon dun sa may boundary ng Balibago, Angeles, tsaka dito sa may Dao, Mabalacat, Pampanga. So syempre magpapasalamat muna ako sa inyo. Maraming salamat sa nag-subscribe sa aking channel. Yung mga nanonood ngayon at hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe na po kayo. At huwag nyo pong kakalimutan pindutin yung bell para updated po kayo lagi sa mga video na i-upload ko. Maraming salamat sa inyo. So eto, traffic na. Dito tayo maiirapan. Simula dito sa may tapat na Sogo, sa Dao, hanggang doon na siguro yan sa may Balibago. Eto, maiirapan tayo dito. So marami kasing nag-checkpoint sigurado dito. Mahigpit na talaga. So papakita ko sa inyo maya maya kapag malapit na siguro ako sa may checkpoint, dahil sobrang higpit dito, ay sobrang dami ng mga sasakyan tsaka mga motor. Kasi isa-isa yung mga yan So abangan nyo mga tol. Ito, nandito na tayo sa may checkpoint. Titingnan natin kung anong mga kailangan nila bago tayo makapasok ng Angeles. So may ID naman ako. Tayo natin sa kabila kaya pag pauwi ka na, papunta ka na ng Mabalacat. Ito, pinadiretso na tayo. Tingnan na lang natin dito. Ito. So so may papunta ng Mabalacat tsaka Dao, wala naman ako nakikitang nag-checkpoint. So yung papunta lang ng Angeles City, ayan. So tinatanong lang pala natin, tinatanong lang nila yung ID. So may pinakita naman tayo ulit ng ID. Ayan. Ganyan nga yung kahigpit ngayon sa may Angeles. Ayan yung mga pupunta ng Angeles. So kailangan may ID kayo. So ito papunta ng Clark or SM Clark. Ito na yung Astor Parte. So didiretso na tayo dito sa may Angeles. So titingnan din natin kung anong mga kailangan nila rito. So nasa Balibago muna tayo Ayan, sana di na kumalat yung kumakalat na Delta, di ba? Delta variant. So Balibago, welcome back to Pampanga. Ayan yung walking street. Diretso muna tayo rito. Kasi yung update natin, yung mga nagti-checkpoint dito para yung mga kababayan natin na gustong pumunta ng Pampanga or Angeles,
mas prepare sila kung ano mga kailangan nilang mga dalhin na mga requirements. Eto, maluwang dito sa ano ha, Balibago ha. Ayan. So hindi tulad dati traffic no. So parang ngayon, parang gumaan yung mga kalsada ngayon dito. Maluwang na maluwang. Ito yung Best Western Sabers no, mga appliances. Condolence pala sa legend natin, Centeno, si Mang Lando. Ayan, condolence po Mang Lando Centeno. Yan sa may Angeles sa gym. Ayan yung legend natin na master sa taekwondo, pag instructor sa gym. Siya yung may-ari ng gym dito sa may Angeles, yung Centeno Gym. Ito, maluwang yung ano rito, kalsada. Ayos dito ah. Ay parang uulan na, kaya hindi ako nakakapag-update dito dahil wala, umuulan. Kapag nasasakyan naman tayo, mahirap na, mahirap sa gas, di ba? Wala pa naman tayong kita sa YouTube ngayon. Woo! Shout out sa inyo. Atong na YouTube. Damihan mo naman yung sahod natin. Lalo na baka mag-lockdown ulit. Wala tayong makain, di ba? Woo! Minsan i-update natin to ha. Tignan nyo yung ano, yung bridge oh. Ang dami ng mga bahay ngayon dito. Oh, may daanan na, may kalsada na sa kabila oh. So may ilog. Ayan oh, papakita ko. Ayan. Ang dami ng mga bahay ngayon dito ah. Ayan o. Ayan o. So eto, Angeles City. Ayan, kung kakanan ka naman dito or kakaliwa pala, papunta ng ano yan, San Fernando. Update ko na rin dito yung ano, yung mga fast food. Oh, yung mga ano natin dito, tawag dito sa may crossing, mga mamian dito or mga barbecuean, kila Aling Lusing, yan yung mga turo-turo. Yung iba kasi nagsialisan na ata nagsara na rin dahil sa pabalik-balik na ano na yan. So tayo nabakunaan na rin, nabaksin na rin tayo. Shoutout sa nagbaksin sa atin, Johnson & Johnson, ang gawa ng Janssen. Ayan, fully vaccine na tayo. So may isa pa ata, baka kailangan ng booster yon. So at least nabakunaan na tayo. May card na rin tayo. So eto, crossing. Ito na yung crossing, mga nagbebenta ng ano dyan. Ayan. So parang kumonti na yung ano, mga nagtitinda. Ayan oh. Ito papunta ng Angeles City. So ayan mga tol, dahil umulan kanina, na-stop yung pagbablog natin. So eto, try natin ulit update dito sa may crossing. Ayan, para yung mga gustong pumunta rito para kumain naman kung anong iba-ibang pagkain o iba-ibang tinitinda rito. Ito, titingnan natin. So anong oras na ba? Mag-aalas 11 pa lang ng umaga. Ayan, yung mga iba pala may nakabukas na. Ayan, yung tongtongs.
Ayan, chicken, barbecue, and inasal. At tapos yung aling lusing, ayan oh, bukas na. Ayan yung special sisig nila. Ayan oh, sarap ng amoy. So ayan oh, dami nang kumakain. Dito meron na rin. Yung iba sarado pa. Tapos may mga nagtitinda rin ng barbecue. Ayan oh, tsaka kamuti Q. So eto, papasok ng dao. Try natin pumasok Eto, wala, di ba? Yung papasok lang ng Angeles City yung mga nag-checkpoint. So ito, papunta ng Dao Mabalacat, wala. Ayan, open lang. So maraming salamat sa inyo And see you next vlog na lang ulit. Salamat po.